ngunya na paghahapon, tabang medical kita partner. Ay, sige. Saroan na cancer sa mga seryosong helang na talagang dakulon partner or dakula partner ang gastos. Dakul man kita partner na pigtatabangan sa arog kaning sitwasyon. Kaya ngunyan partner, dakul man ang pigtatamaan na helang ngin cancer. Piglalabanan ngunyan kansarong nanay, duman sa nito albay. Bistun ta siya sa istorya ni Aika Ferry. Walang buhok at kadalasan ay nanghihina. Ganito ang imaheng pumapasok sa ating isipan tuwing ang sakit na cancer ang pag-uusapan. Isang malubhang sakit na may iba't ibang klase. Ang 50 taong gulang na si Nanay Nympha ng Kawayan Manito Albay, hindi nakaligtas sa sakit na ito. Kwento niya, taong 2020 noong na-diagnose na mayroon siyang breast cancer. Sa pag-aakalang simpleng buko lamang ang nakapas sa kanyang kanang suso, ay minabuti niyang subukan muna ang albularyo at herbal na gamutan. Ngunit habang tumatagal ay mas nararamdaman niya ang pagkirot nito. Kaya sinubukan niya ng kumonsulta sa doktor at dito niya na nalaman na siya ay may breast cancer. Nagtagas-bagas siya. Tapos gatas ko siguro itong nag-ano, taday man siya nadududo ang kantulo kong aki. Tapos na nagdudo sinda digdi, nagsusuka sinda. Pero day man ito, day sana sa kuya, di todo lang ang ano ko. Tapos pag nagsasalapid baga ako. Pag madumog ako, tanglay. Koneksyon na siguro ito ka ito. Parang mga sorip na baga siya. 3 ang anak ni Nanay Nympha na tanging pag-aabaka ang pinagkukunan ng kabuhayan. Ngunit dahil sa kanyang kondisyon, nahinto na rin siya sa paghahanap buhay at pag-aasikaso sa mga gawaing bahay. Grabe pang proseso pang anaakiyan ko. Nag-aagad na lang pa ako sa mahal na Diyos na sana tawanin na ako kikusog. Tapos kung oras na pong nangangai pa ako kung sisanan madulog kang matawan ako, masublian ko sinda. Yun na lang po ang pigano ko ang mahal na Diyos. Ang pangalawang anak ni Nanay Nympha na si Mary Jane ang sumalo sa responsibilidad ng pagiging ilaw ng tahanan. Aminado ang anak na masakit makita na nahihirapan ang kanyang ina. Ako na po ang nag-asikaso man po dyan. Ta syempre po, abo ko na po siya na mapagalan man po kang ano ta. May namamatiyap si mama. Na ano man po ako nainig ko pa ang sitwasyon may naarugay yan. May ako man po magtrabaho para, di ba po, si mama kaya pag nagasabihan po, di ba po puro ka iba. Kung si papa man po ang magano, so kabuhayan may man po sa bulod, di ba po maano. Kaya sabi ko po, sana malagpasan ko po yun ano. Sa kabila ng problemang pinagdaraanan ni Nanay Nympha, malakas ang kanyang pananalig sa Diyos na gagaling siya. Pangunahing pangangailangan ni Nanay Nympha ang pambayad sa chemotherapy session. Mayroon din siyang iniinom na gamot. Congressman Saldi ko po, nag-agad po ako kitabang po para sa imo na sana po matabangan mo ako. Tabako man po kami, mayaman, di o salang po kaming tao po. Inaano ko na ang sarili ko sa mahal na Diyos na sana matabangan ako. Yan mga ka-action partner si Nanay Nympha Mendinilla na ngunyan partner padagosan paglaban sa helang na Tagama cancer. nito Albay. Ngunyan makakaibantang mga ka-action sa studio si Nanay Nympha. Maray na paghahapon tabi Nanay Nympha. Pirang taon ka na Manay Nympha? 50 po. 50 anyos. Kaso rin yan na kuan mong may breast cancer ka? Siguro ko po, 3 years na po. Ano po ang sabi kan doktor? Sa inda yan ako ko Sabi po ni Doc, ano daw po, sa andibadta, dahil man kaming lahi na may cancer. Sabi daw po sa Pakira mga nila po. sa pagkaon daw po. Iyo ba ito partner sa So, yan daw pong mga dilata, daw po mga hotdog. Sabi ko, dahil man kami ka nagpaparakara o na ano ta, mauyamon man yan. Opo. Kasubago po Nanay Nympha habang tigpi-preview po itong video, napapaibi ka. Iyo po. Nata po ito Nanay. Kasi po, ano po sa kuya, kung nata po, arugan ang pagsubok siguro po ang samuya. Kumbaga po, malampasan ko ang pagsubok na tinawin na sa kungunyan. Piraan aki mo pa tayo? Tulo lang po. So, mo, anong trabaho?
Naglalati lang po. So, gurano ka dipisil manay na may mga aki ka tapos arog kanyang pinag-aagihan mo. Grabe po. Saro pa po ang mga aki ko, wala man po kay trabaho. So saro ko pong sa mato ako, may agum naman siya. Dahil man sindana po sa ako nakakatabang doon. Kumbaga, ano naman nila ako kay, ano lang po, tas may pamilya naman po. So grabing isip po na may Ayun helang po. ka na, piga-isip mo pa kung paano so pagkabuhay ka ng Isa, mga aki. isa po ka mo nagkukuanin pangguro gasto sa kaso pangtustos sa pangural daw na pangangaipo. Minsan po, nag-ano man po ako sa mama ko, kung may kwarta man po siya, natatawan man ako. Minsan po, nangungutang na lang po ako. Sabi ko, bahala na ang mahal na Diyos sa tuya. Yun na lang Opo. po ang ano ko. So nag-abot na pala sa punto, nanay, na question mo ang mahal na Diyos, Opo. nga nata ika, aron Nata, kaya. sabi ko, Sinubok. ang subok na Oo. tinaunin na sa so talagang sobra ka hirap na. Dati po manay kanday ka pa pong breast cancer, kanday ka pong hilang. Ano ang pinagkakaabalahan mo? Anong hanap buhay mo? Nagsasalapin lang po ako kang abak-kabaga po. Iyo man ang gibukan agum ko, nagtatanom siya, tapos naglalati siya, nagtatanom kami kita lahib. Sa bulod lang po ang ming mag-agum. Pero nagtutubod ka po, nanay, na ano man nakadipisilan sa buhay, problema, kagabatan, may kagianan, may mayroon. solusyon. Ay, po. Opo. Sa pag-ano po sa mahal na Diyos, nakakaraos man minsan po talaga. Manalig talaga sana sa mahal na Diyos. Ayun na lang po ang pig-ano kung lakas kan, buot kan, ano ko po, na sana, patabangan ako kang mahal na Diyos, na ako marahay ako. Ano ang takot mo, nanay, na yaon dyan sa imong daghan, sa imong puso? Anong takot? Dahil na po ako natatakot, sabi ko, bahala na mahal na Diyos, kung ako kwaong kang mahal na Diyos, o tawan niya pa man ako halawig na buhay, mapasalamat ako sa iya. Para sa mga aki na Ayun halimbawa, syempre, Na ano po ako sa mga aki ko. iyan ang saro sa pagkakatakutan mo na sana na mabayaan Ayun or po. ano pa man. Sa sadiri niya partner, dahil na siya natatakot. Ang pigadit niya. So mga mawawalat ko po. Mawawalat. So, arog kay ni nanay, pag bigikemo ka, Luya po ang maluluya. po. Nagsusuka po. Luya. Tapos yan po, magsusuka ka. Tapos wala pa pong paglasang, parang may COVID ka na. Iba na ang Wala talaga po ng talagang mamatay. paglasa. So, maray nga din po nasusog mo ining Ako Bicol Party List. Nakaano po kani, so pamangkin po na, pamangkin mi po sa, si Romelin Baga pong Koli. Taniyon man po, di nagtrabaho sa taas Baga po. Tapos sabi niya sa ko, tas si mama niya takaan agum ko, mag first cousin. Opo, ang digdi lang po. ang ina ninda, tapos ang ina kan agum ko magtugang kaya iyo ang nag ano sa ko kay ngayata an ikwenta ngaya tabang ko ngaya sa imo ano ta ka ngaya sa Ako Bicol, sabi ko sa imo niya ko bi. So, dahil ka nagduwa-duwa, talagang Opo. nagtutubod ka na, talagang matatabangan ka kan Ako Bicol. Opo. Kasabay tanig din mga ka-action si Ate LB, si Denyo partner. Si Congresswoman. Ayan. Igwa inining kasimbagan sa imo. Congresswoman, Doktor. social worker, doktor, Tagsa diri kan BRTTH. imbalmer. Imbalmer pa. Kagayo na imbalmer ka ini. Ayo, tasawa burial assistance, yaon pa man ini. Oh, ano ang bitbit mo tabi Ate LB, maray na maray na hapon. bareta Maray tabi. na hapon po, nanay. Maray na hapon sa Indo. Nanay, nakaabot po sa karaman na congressman ang hagadan mo. Di pataw po niya ini sa imo. Dadara mo lang po ini sa BRT. Gabos po na kaipuan mo na. Available sa BRT sa sagutan mi. Ligong ko, kung ano ang nakapalaman tabi digdi. So, aning mailing ta talaga na ang pigtaram sa imo ni Ate LB, go talaga ning kakusgan. Ayan. Gabos na laboratorio, chemotherapies, budak-bulong na available sa BRTTH. Sagot na yan kan Ako Bicol Party List. Salamat po. Ayan. So, aside ka ni May tabi, igwa kapot ka pa. pang sarong kapot. Ni nanay pang para pamasahe po pag kaipuan nito po. Kasi Ayan. Maraming Ito, salamat po. yan. Guarantee letter. Oh, Ini cash. dakula man partner. Ayan tabi, nanay nimpa. Pangpabakal mo nin bulong, asin kung ano pa man ang gastusan. Ili nga daw manay kung may laog itong supang bakal. Oh, yan. Hindi ko na Siri ilan. pa. Igwa? Okay. Siyempre, igwa yan, partner. Gusto mong sabihin manay LB, tabang ora mismo. pagkatapos na rin ng Ay, chemotherapy papa. mo, di ba? Pagkatapos. 7, ilang cycles po?
8 po. 8 cycles, masitis ka ka po. Madamang ka mangyari sa muya. Sagot mo ba po si Sagot pa, kan ako Bicol. Maraming salamat po. Maliban dyan, may Yan padara pa. pa si Congressman Tayo ni Saldico. baga, dawa durda kula ini mag-endian. O yan, magabat-gabat. May padara pa si Congressman Saldico para medyo Ayan. dawa pero paano. Ayan. Kung dahil man nakalati-lati, gulaman. O anong masasabi mo sa Ako Bicol Party List, lalo na po kay Congressman Saldico? Nagpapasalamat po ako sa tabang po nindo sa kuya. Ako po, nag-agad pong tabang sa Indo. Dakulaong pong utang na bot ko po ini sa Indo. Nanatabangan po ako nindo. Napapaluwa ka man ay. Sa ibong kang luha po yan, asin kaugmahan, asin pag-asa, po nay. Po. Opo. So yan man ang kamawatan ni Congressman Saldi, asin kan Ako Bicol, na matauanin pag-asaan sa tuyang mga kababayan. Ano po, tubod ka na nanay, na Ako Bicol tabi, katabang na. Opo. Kasurog pa. Nakasurog Oh, pa. maski may breast cancer ka man ay, imarites mo man giraray na ang Ako Bicol numero 18. Ayan. Di ba? Nakasmile na si nanay. Salamat tabi sa imo, Congresswoman LB Sidenio.